guys! I'm Junie Sorsano of Buhay sa Dubai at nandito na naman tayo ulit sa Max's Restaurant. Specifically, nasa Karama Brands po nila tayo and we will try ang kanilang Visayan Food Festival. At para bigyan kayo ng mga reviews later, I invited some of my friends na mga foodie rin para makapagbigay sila ng mga feedback. So ngayon, isa-isa natin, let's start with a beauty vlogger. Walang iba kundi si Cash. Join me na madalas natin nakakasama dito sa Max's Restaurant. Kumusta naman? Excited ka? Ay, obvious. Kasi iba this time yung matitikman natin, right? Which is excited ako kasi I have a Visaya blood. So excited talaga akong, syempre matikman yung mga Visaya na original foods. Oo, yung mga food na nakalakihan natin sa probinsya. Okay, and of course, hindi lang tayong dalawa. Tatawagin din natin ang ating dalawang foodie pa na mga medyo good-looking to. Patay ako dyan. Okay? Pero malalaman natin, okay? Kasi for the first time, makakasama natin sila sa food trip ngayon. Let's start with Angelo. Okay, hello! Hello po sa inyong lahat. Ako po si Angelo, kaibigan po ni Sir Junior. Isang foodie rin. Okay, so dito kasi sa Dubai, I know you're doing mga pageants and modeling. Saan page ka nila pwedeng i-follow, Fincase? The Boy Next Door, Angelo po. Yeah, i-follow nyo lang po ako. Kaya pala mukhang kapitbahay lang kita, The Boy Next Door. Hindi naman po tayo nagkakalayo. Okay, sige. Okay, and of course, kasama din natin si Arnel. Kumusta? Okay naman, Sir Joni. So, I'm very excited nandito ako. Okay, kasi this evening pala is matitikman natin ang kanilang Visayan Food Festival which is available siya for the month of September and October. So ikaw, Arnel, ano yung introduction mo into Visayan food? Actually, Ilonggo, Visaya kasi ako. Parang familiar sa akin yung food ngayon. So excited na ako. Ako, I'm looking after with Balbacwa kasi na-miss ko yan nung kabataan ko pa talaga. Okay, para sa mga viewers lang natin ngayon, ano yung Facebook page kung saan pwede kanilang i-follow? Arnel para nakasigan lang po. Okay, so ngayon, ready na ba kayo? Tikman na natin ang Visayan Food Festival. Dito lang yan sa Max's Restaurant. Let's go! One of the reason why I love Max's kasi, di ba parang we've been here many times, pero we're always trying yung mga new dishes na meron sila. Yes. And for this time, nalaman ko, all of us has Visayan blood. Hindi siya sinasadya. Yes. Kayo, ano talaga yung nami-miss nyo na food? Like, ikaw kasi sa mother side eh. I don't know kung you still have a recall na nagluluto ang mami mo ng Visayan food sa bahay nyo. Kasi ako talaga yung balbakwa, promise. Yung parents ko kasi dati, kami ang may pinakamalaking inuman at saka kainan doon sa probinsya. Oh, we're selling barbacoa pero made of karabaw. Dito kasi they're using dito oxtail. Sa'yo, Cass, ano yung naalala mong Visayan? Well, kanina ko kasi nasabi yung sinuglaw. Ang term nila kasi ngayon sa mga Tagalog is kinilaw. Nabis ko sa Visayan naman yung pag kumakain kami sa dagat. Oo. Yung sa saging. Parang noodle fight. Yes. Tapos puro seafood lahat. Dito meron sila pakolo chicken inasal. So ikaw, anong favorite mo mga grill? Sa chicken, ganyan. Tsaka depende rin sa sauce. Ako sa seafood kasi gusto ko talaga squid at saka shrimp lang. Tamad kasi ako mga lakal ng katalangka. Naku, ako ang favorite ko yung bangus na may mga lamang pang kamati, sibuya sa loob. Diba? Iyaw talaga. Ako hindi ako masyadong mahilig sa bangus kasi madaming tinig. Correct. Pero chan, kinakain mo diba? Yes. Actually, kumakain ako ng bangus pero bonded. Kaya guys, kayo kapag nami-miss nyo po ang mga pagkain from Visayas, ayan, so yayain nyo na yung mga kaibigan nyo. Pumunta kayo dito until October na lang yan para matry nyo yung mga, makasanayin yung mga food from your home. Okay, ito yung parang food for our soul, tayo yung mga nasa from Visayas. Okay. Ito na, na-serve na sa atin yung food and nakakagutom na siya sobra. Pero when it comes to presentation kasi, what I like about Max's Restaurant talaga is pinapatunayan talaga nila tayo ay mga hashtag world-class Pinoy. Nakakatuwa to that if you invited friends na umorder dito sa Filipino restaurant, talaga yung serving nila, yung plating nila, yung presentation ng food,
is alam mong lumilevel talaga sa kanila. Kahit ibang lahi siguro na dadali mo dito, mamamahasa. Eto, kasi this is a Middle East concept. Di ba po sa Philippines kasi, we have the barbecue. Dito, meron silang chicken inasal. But they're serving it in a skewer. Tapos ganito yung serving kasi dito, so nakakatuwa siya. Parang twist. Yes, it's good. Yung concept na parang pag nakita ng mga ibang lahi, lalo ng Arabic. Oo. Yes, magkaka-interest sila ito, try. Middle Eastern naman, mga taga UAE naman, they love grilled eh. Mahilig din sila sa mga grilled talaga. Ikaw, sa apat na dish na nandito, Arnel, unahin natin sa'yo. Ano yung unang mong titik? Siguro ito. Barbecue agad. Ang ganda yung onion. Oh, ikaw, Cass. Kanina mo pa sinasabi. Pero gusto ko siyang itry. Ako ito rin. Kasi medyo may pagkahawig siya sa favorite ko na food na kare-kare. Kulay niya. Oh, as far as I know, ito parang medyo maasim siya ng konti. And I think spicy siya. May mga sili siya. Oo. Ako talaga ito. I love bangus belly kasi mapapakanin ako dito. Okay, so attack na! Let's eat! Okay. Ito na guys, ang pinakahihintay ng lahat, siyempre after mo ng napakasarap mo na dinner, eh kailangan meron kang, ayan, dessert din of course, and this is a very known naman from Visayas area. Ito ay ang piyaya. Ang piyaya pala can be served like this. Nakakatuwa sa nose, it comes with two ice cream. I think we have to try. Oo, inipin siya, tapos meron siyang ube sa loob. Ayun, pasalubong. Perfect pasalubong to. Kasi actually, ito yung mga lagi pinapasalubong gaya yung Pilipinas. Ano? Oo, di ba yung mga nagbakasyon? Mm-hmm. Information sa inyo guys, for you to enjoy piyayan talaga, I think you really need to dip it sa ice cream. Masarap pala siya with ice cream. Kala ko pag isa lang yung na. First time you deny ice cream. Okay, so yun na guys, natapos ang ating dinner. Kumusta naman ang inyong dining experience dito sa Maxes? Nag-usap kami sa Maxes. So, thank you sa Maxes na sa pag-invite. So, super busog kami. At saka sarap ng mga food. Arnel, mukhang marami kang kinain. Tumaba ka na. Hindi, joke lang. Okay, ito. Si mahilig sa balbakwa kanina. Kumusta naman ang dining experience mo ngayon? Ngayon ko na lang ulit nakatikim ng ano, parang Visayan foods. Yung mom ko naman kasi normally yung traditional food na lang na ang ginagawa niya. So, pero kasi kung based kasi sa look mo, parang mahilig ka lang sa mga noodles eh. Di ba? Mga Korean, ganyan. Oh, pero guys, Pilipino ka, di ba? Oh, Pilipino po ako. So ano yung pinakamasarap na experience na na-try mo yung Visayan food again tonight? Bacolo, the inasal nila, chicken inasal. Tentama yung verdict mo eh, na parang yung kanilang balbakwa, parang Visayan version ng puchero. So kasi di ba nalasami yung banana? Oo, parang may pagka-puchero siya, tsaka at the same time, hinaluan nila ng beans, tsaka yung may konting asim, tsaka yung tamis. Dito naman kasama natin si Cass kasi mas madalas kita nakakasama sa mga food vlog. Yeah. Ano naman ang masasabi mo sa kanilang sinugba plus kinilaw na sinuglaw? Ina-expect kong lasa. Actually, hindi ako na-disappoint. Mas nahigitan niya. Kasi ang sarap talaga yung mixture ng calamansi, suka, sili, and luya. Plus yung grilled beef and yung fresh salmon. Tama-tama lang yung lasa. Ako naman, to be honest, first time ko makatikim ng kilawin, tapos may kahalong parang sinugba. Oh, okay. Promise, kasi mostly kapag kilawin lang. So ito, pinag-mix nila, kaya siya kakaiba. Yes, at talagang masarap. Thumbs up sa Max's Restaurant kasi talagang nai-offer nila yung authentic taste ng Visayan food. Okay guys, so ngayon naman makakausap natin ang kanilang restaurant supervisor na si Sir Rene. Ayan, good evening sa'yo, sir. Magandang gabi po. Welcome po tayo dito sa Max's.
Okay, so una sa lahat po, we are so thankful na na-try namin ang inyong Visayan Food Festival. So can you tell us more about this festival po na meron kayo? Okay, dito po sa Maxa, sino-offer natin yung Visayan Food Festival. Mm-hmm. Kasi para naman matikman ng mga kababayan natin na from all over Visayas and Mindanao, uh-oh, from the Philippines, na mai-offer din dito sa Max's restaurant dito sa Dubai. Okay. So this offer is 2 October lang po. Kaya bilisan niyo na at tikman niyo na po. Eh tutulungan tayo ni Sir Rene. So ano po yung apat na dish plus yung isang special dessert na meron tayo? Sa Visayan menu po natin is a complete meal siya from starter to dessert. Starter natin is sinuglaw. Oh, so kilawin. Okay. Kilawin, kung sa Tagalog pa ay kilawin. So bakit siya tinawag na sinuglaw? Dahil ito po ay kombinasyon ng inihaw tsaka kilawin. So sa Visaya is sinugba and kinilaw. So it's called sinuglaw. Okay, now I totally understand kung bakit ganun. Kaya kasi kanina, akala namin kilawin lang, pero sabi bakit may mga ibang mixes. Yes. So yung sinuglaw po ba, isaan siya kilalang island sa Philippines? For me, na alam ko lang din sa Mindanao yun. I was born and raised sa Mindanao. Doon ko din nakilala si sinuglaw. Okay, kasi marami sa atin, ano? Like ako guys, lumaki din ako sa Mindanao area. Oh. Oo, pero yung nga lang dugong Ilonggo talaga ako. May mga ilang food like yung balbakwa na yun, is doon ko rin din nakilala. Yes. Ang sunod po natin is originally from Bacolod. It's called, ayan, Bacolod Inasal. So sa inyo ata. Yes, atin, super, super sarap guys. For the first time, I will recommend this to all of you guys to try ang kanilang Bacolod Inasal. Sobrang sarap. Bacolod Inasal kasi nasa barbecue stick na malaki. So why are you serving it sa skewer? Automated griller siya. Okay. And for our info, is grilled from a rear charcoal po talaga. Alright. So totoong uling. So doon po talaga nagpapasaram. Uh-oh. Malalasahan natin yung authentic na Bacolod Inasal. Okay, so I think that's the secret guys why the taste kanina. Lahat kami, iisa yung comment namin when it comes to your Bacolod Inasal. Kasi nga parang lasang from Philippines talaga. Kaya highly recommended ko yan ha. Actually, it's my personal favorite. Kaya yes, ko siyang kainin araw-araw. At kahit walang sauce. Walang sauce, tama, ang lasa, tama, na niya. Tama. Okay, so yung next na dish naman po natin. Next dish is yung inununan. So palagay ko, it's famous also. Ito from the Mindanao area. Inununan is kung sa Tagalog, ito po yung pinakapaksiw sa mga Tagalog. Oo, paksiw. Pero what differs is nakabalot po siya sa dahon ng saging. Mm-hmm. And may mga gulay like ampalaya, cherry tomato. Mm-hmm. Ang kanilang inununan is, ang masasabi ko lang, mapapakanin ka talaga sa sarap. Takot na takot ako kumain ng mga isda kasi na matinik. I always visit Max's restaurant is because of your bangus belly. At ito ngayon, bagong favorite ko, which is available lang guys hanggang October, ang kanilang sinuglaw. And the last one, beef balbakwa. So what is the difference of your beef balbakwa dito compared to what we have in the Philippines? We are using beef tripe and oxtail. It is garnished also with star anise and baked beans. Parang sa Tagalog, ito ay pinaka-putsyari nila. Yes, kasi yes, meron din tong saban ng saging. Oo, kaya pala medyo may tamis-tamis siya kanina. Oo, dahil sa saban ng saging. And of course, hindi matatapos ang yung napakasarap na dinner kung wala kang dessert. Pinaka-ano din ng Bacolod? Piyaya. Ube piyaya. So it's a piyaya stuffed with ube halaya. And ito pong nagandahan dito is hindi mo to siya mabibili from other supermarket. It's homemade piyaya. Oh, so gawa niyo mismo dito? Gawa mismo ni chef po. Masarap po yan. Okay. Oh, well, I can't differentiate guys what we are actually buying from the Philippines at meron sila dito. Akala ko talaga, yes, talaga galing Pilipinas, so gawa dito. Gawa siya dito. It's homemade. At the back of house, ginawa po talaga ni chef yan. Galing! So pwedeng-pwede na pala, ready na kayo sa Pasko. Okay, ganito sir. Tell us po, kasi all of us are surprised nung sinerve nyo na siya, nakalagay siya, nakapatong siya sa 2 scoop of ice cream. Wow! Kasi for the first time, ngayon lang ako nakakain ng piyaya na masarap pala siyang i-dip sa ice cream. Kaninong idea po ang lahat ng ito? Of course, sa pinakagwapo nating chef, si Chef Henry Enriquez Suarez. Okay. Okay. The idea is all coming from him.
Actually, ang sarap nga talaga, even I was surprised. Yes. And itong ube ice cream natin is specially made for Maxes. Kung pupunta ka ng supermarket sa Dubai, wala kang makikitang ube ice cream dito. Dito lang yun. So it's specially made for Maxes talaga. Thank you so much po, Sir Rene. And ngayon na lang po, para lang sa mga viewers natin na interesado ng matikman ang inyong Visayan Food Festival, ano po ang inyong timing during weekdays and weekend? Dito po sa Maxes Karama, open po tayo from 10 a.m. to 12 midnight. So available po lahat ng Visayan menu natin all day round. Meron din po tayong branch from Algorer Center sa may Riga. Yes. Open din po sila, I guess, from 10 to 12 as well. And we also have two branches in Abu Dhabi, like sa Dalma Mall and Corniche. And one also in Al-Ain. Sa lahat ng mga Bisaya, sa tanang mga Bisaya, gidasig ko kamo, giauhag ko kamo na muani na dere sa Maxis Restaurant din hilang sa Middle East. Kaya bago pa mahuman ang atong offer na Visayan Menu Festival hanggang October lang, visit na kaon na kay Lamig yun. Okay, maraming pasalamat po Sir Rene, ang store supervisor ng Maxis Restaurant. Okay guys, sa lahat po ng mga viewers natin ngayon, ano pa ang hinihintay nyo? Okay, dumalaw na kayo dito sa Maxis Restaurant at itry nyo kung gaano kasarap ang mga Visayan food na I'm very sure guys, magugustuhan nyo po talaga. Okay, so this is Juni Sorsano and you are watching Buhay sa Dubai. See you again next time!